Kuya, akin na yung party ko sa pinadala ni Mama. Naku, nakalimutan ko sabihin yung pinapasabi ni Ruby sa mga bata na mahal niya sila. Hello, Laila? O Ruby, ready ka na ba sa flight mo? Oo, medyo kinakabahan lang ako. Ano ka ba? Huwag kang matakot. Nandito naman ako eh. Oo, Laila. Para sa mga pangarap ng mga anak ko, kaya ko. Ganyan nga. O siya, sige. Magkita na lang tayo kapag nandito ka na ha. O Jacob, ikaw na bahala sa kapatid mo ah. Alagaan mo siya. Opo, Ma. Ma, talagang iiwan mo po kami? Oo nga po, Ma. Ngayon lang tayo magkakahiwa-hiwalay. Mahirap, mga anak. Pero kailangan. Hindi ko matutupad yung mga pangarap nyo kung nandito lang ako. Pangarap ko matupad nyo ang mga pangarap nyo sa buhay. Kaya magsasakripisyo ako para sa inyo. Kailangan natin magtiis, mga anak. Wala na kasi ang papa nyo. Basta mag-iingat ka dun palagi, Ma. Ma, mag-aaral po ako ng mabuti. Para po pag nakatapos po ako, hindi na po kayo ulit aalis. Mahal na mahal ko kayo. Sige na, baka mahuli na ako sa flight ko. Sige po, Ma. Mag-ingat po kayo. Sige. Anong oras na naman? Wala pa si Myla. Saan na naman kayo nagpunta yun? Kuya, suyo naman ng tubig oh. Ngayon ka lang uuwi, simula kahapon. Tapos nakainom ka pa. Kuya naman, nagkayayaan lang kami mga barkada ko. Nakakahiya naman kung hindi ako sasama. Hoy, Myla. Huwag mo namang waldasin yung mga perang pinapadala ni Mama para sa pag-aaral mo. Eh binibigyan niya naman ulit ako ah, pag humihingi ako sa kanya. Ano bang problema mo? Hello, Ma. Kumusta ka na dyan? Nako, ayos naman ako dito, anak. Kayo, kumusta kayo ni Myla? Ayos lang ho kami dito, Ma. Pwede ko ba makausap yung kapatid mo? Ma. Sa susunod nyo na lang po siya kausapin. Natutulog pa po siya. Ah, ganun ba? O sige. Ma, hindi ka ba nahihirapan dyan? Nako, hindi naman anak. At wala naman akong ganong trabaho dito. Tsaka mababait naman yung mga amo ko. Naku, mabuti naman kung ganun, Ma. Sige na anak, at may tatapusin lang ako saglit. Hello Ruby, nandito na ako sa labas ng bahay niyo. Sige, palabas na ako. Ruby,
Bakit sobrang payat mo? Kumakain ka pa ba? Oo naman. Kaso, puro tinapay at tubig nga lang. Ang patakaran kasi ng mga amo ko dito sa bahay. Pag walang matitirang pagkain, bawal na magluto. Nakalak ang mga rep. Kaya palaging tinapay na lang ang kinakain ko. Bakit hindi ka nagsasabi sa akin? Para nailipat kita ng amo. Mas mabuti na yung ganito, kaysa naman sa nananakit. Pero bakit ang palagi mo sinasabi sa mga anak mo ay ayos ka lang? At saka masarap ang kinakain mo dito. Mas pinili ko magsinungaling sa kanila dahil ayokong isipin pa nila ako dito. Ay nako, napakamatiisin mo talagang tao. Lahat titiisin ko para sa mga anak ko, Laila. Pakibigay to sa mga anak ko. Pakisabi mag-aral sila mabuti at mahal na mahal ko sila. Mag-iingat ka dito lagi ha. Salamat. Sige na, marami pa akong gagawin. Myla, tumatawag si Mama. Ba't hindi mo sagutin? Hello, Ma. Kumusta ka dyan? Anak, ayos lang si Mama. Nakakakain po ba kayo ng mabuti dyan? Oo naman, anak. Masarap yung kinakain ko dito. Nasaan si Myla? Sabihin mo, pagod akong nag-review. Ma. Tulog po siya. Puyat po na nag-review. Siya nga pala, pauwi ang tita Laila nyo. May pinadala akong pera para sa pag-aaral nyo. Ganun po ba, Ma? Maraming salamat po. Mag-iingat po kayo lagi dyan, ha? Sige na anak, dumating na yata yung amo ko. Mahal na mahal ko kayo. Tao po. Tao po. Tao po. Tita Laila, kayo po pala. Tuloy po kayo. Kamusta na kayo ng kuya mo? Ayos lang po kami. Si kuya pumasok po, pero pauwi na rin po niyan. Ganun ba? Eh ikaw, wala ka bang pasok? Wala po tita. O, Tita Laila. Kayo po pala. Kumusta po kayo? Andyan ka na pala, Jacob. Ayos lang naman ako. Siya nga pala, para sa inyo. Nako, maraming salamat po tita. Meron din pinadalang pera ang mama nyo para sa pag-aaral nyo. Eto oh. Ayos, tamang-tama. Gigimik kami ng mga barkada ko mamaya. Salamat po ulit, Tita. Itatabi ko po yung para sa akin dito. Para sa susunod na enrollment, may magamit ako. Graduating na kasi ako sa susunod na taon. Wow, mabuti naman kung ganon. At least may napupuntahan ng paghihirap at pagtitiis ng mama nyo. Di ba, Myla? O siya, sige, hindi na ako magtatagal. May ibang padala pa kasi akong kailangang ihatid. Maraming salamat po ulit, Tita. Ikamusta nyo na lang po kami kay Mama pagbalik nyo doon. Sige, huwag kayong mag-alala. Makakarating sa kanya.
Kuya, akin na yung party ko sa pinadala ni Mama. Naku, nakalimutan ko sabihin yung pinapasabi ni Ruby sa mga bata na mahal niya sila. Pera ang nakikita mo, ang bilis mo ano? Saan mo na naman dadali ng perang pinaghirapan ni Mama? Ha? Kuya, may lakad kami ng mga kaibigan ko mamayang gabi. Ano ba? Lakad, kasama ang mga kaibigan niya. Ibig sabihin, binawaldas lang ni Myla ang pinaghihirapan ng mama niya. Pinadala ni Mama ito para sa pag-aaral natin. Ang tanong, nag-aaral ka pa ba? Di ba matagal ka nang tumigil? Ayaw mo lang ipalam kay Mama. Diyos ko, anong klaseng anak ka? Basta ibigay mo yung party ko. Wala kang pakialam kung saan ko dinadala. Party ko yan, kaya akin na. Ako may pakialam. Dahil ako alam ko ang tunay na kalagayan ng mama niyo doon. Tita? Alam niyo ba tinitiis ng mama niyo kumain ng tinapay at tubig lang? Matustusan lang ang pag-aaral niyo. Ano? Pero iba ang sinasabi niya sa amin, tita. Sinong ina ang magsasabi ng hirap niya sa kanyang mga anak? Di ba wala? Dahil lang sa kagustuhan naming matupad ang mga pangarap niyo. Tapos, ganyan lang ang gagawin mo? Ha, Myla? Ilang beses ko pong tinangkang sabihin kay Mama ang totoo na huminto na siya sa pag-aaral. At sabihin sa walang kwenta na pupunta ang pinapadala ni Mama sa kanya. Pero hindi ko nagawa. Gaya ng sabi mo, tita, ayokong sumama ang loob ni Mama at masaktan siya. Naalala ko ang sinabi ng mama niyo sa akin noon. Kaya ako siya kinuha sa abroad. Natutuwa ako, Laila, at malapit ka na umalis. Oo nga. Madami kasi akong pangarap para sa mga anak ko. Ako rin. Kaya kunin mo ko pag nandun ka na. Ano bang pangarap mo para sa mga anak mo? Simple lang naman. Pangarap ko na kung gaano sana kataas ang lipad ng eroplanong sasakyan ko para magsakripisyo at magtiis para sa mga anak ko, ganun din kataas ang lipad ng kanilang mga pangarap. Ang sarap isipin kung gaano kataas ang lipad ng isang pangarap na unti-unti mong natutupad. Ganon kataas ang lipad ng pangarap na gusto ng mama niyo para sa inyo. Sana naman naisip mo yun, Myla. Sana patawarin ako ni Mama. Napakasama kong anak. Hindi ko alam na ganun yung kalagayan niya doon. Ngayon alam mo na. Siguro naman, alam mo din ang dapat mong gawin. O ito, kumustahin mo si Mama. Ma, mahal na mahal po kita. Sana patawarin niyo po ako. Mag-aaral na po ako ng mabuti.